Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi partner, thank God it's Friday. Yes, and mid-August na, partner. Actually, Oh more my than gosh. more than Grabe. halfway tayo, no? Oo, and, September, October, November, December, ano na? Ano Ano daw? na? Ano daw? Alam mo partner, sana talaga matapos na to. Alam mo yun, Oo yung nga. alam mo, may mga moments talaga nagkaka-anxiety ako. And ito yung, itong nung nag-MECQ ulit, buti nga GCQ na naman partner eh. Nung nag-MECQ ulit, sa Manila, tapos sa Laguna, ganyan. Kasi nasa Laguna ako. Parang bigla ako nag-anxiety all over. Parang hindi ako nasanay bigla. Pero kung tutuusin, partner, more than 5 months na tayong ganito. Parang Totoo, bigla no? Hindi ako pa rin tayo masanay-sanay na na-observe mo yun. kasi ang hirap masanay. Ang hirap masanay Totoo. na hindi ka lumalabas. I mean, all your life, labas ka ng labas ng walang problema eh. All your life, lumalabas tayo ng hindi kailangan na nakamask, 'di ba? All our lives, mahilig tayong yumakap, tsumika, kumain, alam mo 'yon. Kaya parang kahit anong mangyari, kahit 5 months na 'yung nakalipas, hindi pa rin tayo masanay-sanay sa ganitong klaseng setup. Kasi siguro partner, men and women, people, ang mga tao ay meant to be social. Tama. Ano tayo create Meron tayo para tayong, maging yes, oo. social para makipag-usap, para makakita Correct. ng ibang tao. Hindi naman sa ayaw natin yung mga tao sa bahay. Hindi naman sa ganon. Pero kasi Umay na pala tayo sa kanila kaya sinasabi natin to. di ba? Pero kasi partner, kailangan din natin ng ibang tao apart from yung mga totoo tao yun. sa loob ng bahay, di ba? May excitement kasi mga kaibigan, di ba, kapag nagkakaroon tayo ng bagong kakilala, o kaya bagong kaibigan, o kaya bagong yung bagong ka-meeting lang. Di ba, merong ganong klase ng excitement at nawala yun. Kumbaga siguro kaya tayo nagkakaroon ng anxieties na bukod sa talagang pinanganak tayo na merong cravings na makipag-socialize o bumuo ng isang relasyon sa tao, is yung may mga namimiss kasi tayo. Di ba? Madami tayong namimiss na ginagawa natin noon na hindi na natin nagagawa ngayon. Kagaya niyan, sine. Di ba, malaking Tama. bagay dati, di ba dati, We look sobrang, forward to that, partner, pag yung pagnood ng weekend. sine. Correct. Totoo. Na parang, halimbawa nga, partner, ako mahilig ako manood ng sine. Mahilig tayo manood ng sine, partner, diba? That's one of our parang pangpatanggal ng stress. And ako, partner, nanonood ako ng sine kahit middle of the week. Yung mga alanganin, mga Correct. Monday, Tuesday, Oo. alam mo yun? Totoo, yung nakikipagsabayan kapag pangtawid. maganda, lalo pag maganda yung Oo, movie, correct. kahit alanganing araw, kahit last Tama. full show, basta makasabay ka sa Wednesday o kaya Thursday. Oo, 'di ba? So, totoo. alam mo 'yun, pangtawid siya eh. Pangtawid ng pangtawid ng buhay para maitawid mo yung nakaka-stress na week, ganyan. Kaya alam mo, Totoo. partner, in a way, kahit papaano, okay, we're not saying that it's right kasi it's not right to go out. But in a way, parang naiintindihan mo rin yung mga taong lalabas para lang bumili ng milk tea. Alam mo yon, yung lalabas at mag-e-effort. Merong Oo. kakaibang kaligayahan kahit papaano. Correct. Alam mo Totoo nga ako, yun. partner, meron akong ganito yung ginagawa ko. So halimbawa, may labas kami for a grocery run. 'Di ba? At normally kasi kami, ang ginagawa namin is nag-grocery kami for a couple of weeks already. So mga 2 weeks or 3. So lalahatin na namin 'yon, parang itotodo namin para one time na lang.
Pero ako minsan, partner, ang ginagawa ko, Para itong makalabas. past 5 months para makalabas, hindi ko... Nagpapanggap hindi kang ko- sundalo, no? hindi, partner, hindi ko nilalahat. Yung alam kong parang magkakaroon ako ng rason para lumabas kasi hindi ko nabili itong isang bagay na to para magkaroon ako rason para lumabas. 'Di ba? So, yun nga Yes, yes. again, we're not saying that it is right kasi nga we should all just stay at home at lagi nating naririnig ito at paulit-ulit din naman nating ipinapaalala na kung wala ka na may importanteng lakad, huwag ka nang lumabas, 'di ba? Kaya lang Totoo. yung us para hindi mabaliw, 'di ba? Yung us para ang pangalagaan natin bukod sa physical as in para maging COVID-free tayo. Yung gusto rin nating pangalagaan yung ating mental state. Kaya alam mo yun, kahit Tama. paano lumalabas talaga tayo kasi kailangan nating makakita ng makakita ng ng ibang bago. tanawin. Oo, Oo, alam mo yun, oo. makakita ng pharmacy, alam mo makakita Totoo ng yan. alam mo yun, yung ganun Ako ba? nga, sabi ko nga, di ba ako, ang haven ko yung yung mga hardware. Ewan ko, nakwento ko na to long time ago. May kakaiba akong pakiramdam, masayang pakiramdam kapag pumupunta ako ng hardware. Kahit Ang anong saya hardware. kasi totoo. Oo. Yung mga May- Ace, ganyan. Oo, na parang nakakita ka ng bagong gamit o kaya Correct. mga muebles, Ilaw. mga kakaibang gamit sa bahay. Tama. Kahit di ka naman bumibili, pag nakikita mo lang siya, parang nakakatanggal din siya Na-happy ng ka. stress. Correct, Oo. correct, So correct, kahit yung mga ganung simpleng bagay, nakakatulong sa atin. At yun yung na-miss ko. Isa sa mga na-miss natin. Sabi ko nga, ako nananaginip ako nitong kamakalawa sa kasama ko sa bahay. Sinabi ko sa alam mo, na-miss kong pumunta ng mall. Yung dating pinagsasawalang bahala, pero tuwang-tuwa ako dun sa mga kanyari naggagayat na tapos ang daming ginagayat na sibuyas, binibentahan ka tapos meron silang headset. Ganyan. Magandang umaga, ma'am, sir. Ito na po ang patola, gagawin nating upo. Ito po gagayatin nating repolyo. Bagay na Yung mga bagay ganun. sa'yo, partner. Dati ka bang dicer? Bago ka nag-DJ, bagay na bagay sa'yo eh. Correct. Nag-apply ako dati, hindi lang ako tinanggap. Di daw ako Ay pasok. nako, hindi ka trip, oo. Pero Supervisor. bigla ko silang nabigyan ng value, bigla ko silang hinanap kasi napanaginipan ko sila na parang wow, nung pagpupunta pala ako ng mall, dati pinagsasawalang bahala, pero pag nakikita ko pala sila, naaaliw din ako kahit papaano. Tama. Diba? So, nawala yun yung mga bagay na yan. Kaya, Correct. kaya nalulungkot tayo. Kasi, kaya nagkakaroon tayo ng anxiety. Kasi nga, may mga bagay tayong namimiss. Tama. May mga bagay tayong gustong gawin. Correct, na hindi natin nagagawa. Sana makabalik na ng maayos. Alam mo kasi ako, partner, nalulungkot talaga ako. Halimbawa, minsan kami, hindi man kami parang lalabas talaga kasi literally, wala ka naman ang bibilhin eh. Nabili mo na lahat. Wala ka naman talagang kailangan. Ang ginagawa namin mag-asawa, bilang mas mura ang gas ngayon, ang diesel mura, 'di ba? Nag-ano kami, nagda-drive kami around. Tapos malapit lang, hindi naman kami lumalayo, 'di ba? Pero makikita mo, partner, yung mga gym na nakasarado. Alam mo yung dating sobrang busy lugar. Alam mo yun, bawal ngang isama yung bata pero sinama ko si Princess. Tapos ang observation niya nung pumunta kami na Nuvali, sabi niya, "It's so sad, mom." Nung isang araw to sabi niya, "It's so sad, mom, that before daw, ang problema namin every time we go to Nuvali is yung parking. Kasi 'di ba laging puno eh. In fact, Tama. Christmas season, bubuksan nila yung open field doon kasi para magkaroon na ng available parking spaces sa sobrang dami ng pumupunta, 'di ba? Tapos sabi niya ngayon, it's all empty, parang anywhere, kahit saan pwede ka mag-park kasi talaga namang iilan lang yung mga sasakyan. Tapos pati yung mga toy stores, alam mo yun, partner, yung mga Totoo ka dyan. yung mga toy na stores, tapos iilan na lang din ang bantay kasi hindi na rin nila afford halimbawa ng may-ari, 'di ba, na lahat 'yun. Lalo pa, partner, nung nag-MECQ dito, may schedule sa Santa Rosa, partner, may schedule yung quarantine pass. Schedule? So MWF tsaka TTHS. Tapos pagdating ng Sunday, ang mga pwede lang talaga lumabas ay yung mga frontliners, yung mga workers na merong business permit, mga ganun. So isipin mo na lang kung magbubukas ka ng halimbawa, kunyari, toy store. Tapos napupunta lang naman frontliner, iilan lang naman ang pupunta on a Sunday, 'di ba? Na may extra pera na bibili ng laruan, 'di ba? So, ang hirap din for businesses to
to thrive or para To mabuhay. recover. Kasi Oo. isipin mo yun, partner, kung halimbawa 20 yung empleyado mo nakabantay, 'di ba? Tapos kailangan mo silang lahat papasukin on a Sunday na frontliners lang yung pwedeng alam mo yung pupunta, yung mas marami pa yung staff kaysa dun sa pumasok sa toy Oo. store. Alam mo, nakakalungkot. Sobrang nakakalungkot talaga. Naalala ko lang, partner, yung isa nating tambalanisa na nag-PM kahapon. Sabi niya, "Dear Nicole and Chris, tambalanisan niyo po ako since 2011. Naiinis lang po ako sa boss ko kasi ang dami-dami niya pong pinapagawa sa akin while work from home. Parang mas marami nga akong ginagawa ngayon kesa noon na nasa opisina ako. Kaya ako naiinis kasi ang sweldo ko ay 50% na lang. Pero ang trabaho ko pang 150%. Nakakayamot ba't may mga ganitong klaseng boss? Gusto ko lang po yung i-share. Naalala ko lang yung bigla kasi, partner, naalala ko lang din na yung mga hindi madali para sa mga businesses na na mabuhay pa sila. In fact, maraming mga businesses ang patay na. Ang matagal silang nabuhay. Nag-close na talaga. Nag-declare ng bankruptcy. Correct. Isipin mo yun, ilang dekada silang namayagpag pero they had to close their stores. At marami yan, partner, maski yung mga Victoria's Secret, yung Totoo yun. mga fast food chains na na talagang very popular. Yung mga ganun. Agree. May mga kwento ng ganun. So, wala lang, parang gusto ko lang ipaalala dito sa tambalanisa natin na nag-PM na kung ikaw, yan ang problema mo, ikaw yung isa sa mga masiswerteng, yan ang problema. Kasi Tama. 'di ba, sabi nga sa statistics, 45% ang nawala ng trabaho. 20 Uy. million Filipinos ang nawala ng trabaho ngayong Almost ngayong panahon half, ng 'di ba, ngayong panahon ng pandemic. Isipin mo 'yon, ilang milyon 'yon na Pilipino na may mga pamilya na namomroblema kasi wala silang trabaho, 'di ba? Samantalang ikaw, 'di ba? Sorry alam ko siguro alam ko pagod ka na kasi gets ko naman yan parang pagod na pagod ka. Pero alam mo, may mga ibang tao they would die for that job. Alam mo 'yon, parang Tama. Kahit pagawin nilang 200% yung amount ng responsibility na ibigay sa kanila, basta meron lang silang income. Pagdating ng 15 o kaya 30, hindi sila magreklamo. Ikaw nga 150% pa lang yung yung responsibilities na binigay sa iyo. Angal ka na kaagad diyan. Siguro hindi yung boss niya Russian. Nakakataranta pag ang boss mo Russian. Russian. O gawin mo yun Russian. Oh, 'di ba? Kailangan May yung deadline ka, kahapon, Russian. No? Deadline yan kahapon, 'di ba? Kaya siguro Yan. natataranta. Just to understand you, of course nakakataranta naman talaga. Tapos hindi din naman talaga madali ang work from home. Hindi promise hindi talaga siya madali. Especially now kung halimbawa kasabay na rin yung online class na mayat-maya meron kang anak na tanong ng tanong, 'di ba? May internet connection kang inaatupag. Alam mo 'yon, talagang nakaka-stress talaga. Pero we cannot for now change that situation of yours, but you can change how you see it kasi pwede mong isipin talaga ngayon na maswerte ka, meron kang aabangan kahit pa sabihin pang 50% na lang ng sahod mo ang aabangan mo. At least may aabangan ka. May ibang mga tao, hindi na nila alam kung saan sila kukuha ng pangkain. Na kahit Totoo ka dyan. alam mo, partner, sa US nga, kanikwento ng kaibigan ko, meron silang mga kaibigan na hindi nila inakalang hihingi. Alam mo yon, kasi alam nilang maayos yung buhay. Pero nung panahon ng pandemic, siguro hindi nga nakapag-ipon. Alam mo yung YOLO lang yung lifestyle, ganyan. Pero naranasan na nagkagulatan humingi. bigla Diba? Bigla nawalan ng resources, wala pa lang ipon, hindi handa sa nangyari. So Tama, ngayon nanghihingi, diba? ang daming ganon. Ang daming ganon. May mga taong nanghihingi. Yung, kung papansinin mo, partner, may mga humihingi ng kung makababasa mo sa mga comments sa atin, 'di ba, sa mga social media accounts natin at saka sa kahit anong mga posting, 'di ba, na marami nagko-comment. May mga sisingit siya na pang diaper lang po, pang gatas lang po, pangkain po ng anak, ganyan. Na hindi, alam mo, dati hindi yan ang hihingi. Meron akong first-hand stories na narinig na ganyan na ang ganda-ganda talaga ng lahat ng mga posting sa social media prior to the pandemic. Pero nung makapag-project ng image sa sa Totoo Facebook, naman. sa social media, wow, yaman, wow, correct. nakakaahon sa buhay, di ba? Nakaluluwag-luwag. Nakaluluwag-luwag, diba? pero magulat-gulat ka. Ngayon, biglang di ba, nanghihingi ng tulong. Sila yung numero unong nagrereklamo sa barangay kasi hindi nakakatanggap ng ayuda. Bakit daw ang DSWD hindi pumupunta sa lugar nila? Yung mga
ganun. Pero hindi mo akalain na ano sila nagagawin nila yon because, 'di ba, prior to the pandemic, ayos naman sila. So, alam mo Tama. yun, may mga ganun eh. So, dun sa tambalanista natin, na nakatutok ngayon at nag-PM sa atin, be thankful meron ka pang trabaho, 'di ba? Tama. Sana all may trabaho. 'Yan ang sinasabi ng ibang tao. Sana all may trabaho pa rin. Isipin mo yung mga akala nila regular pa rin yung kanilang trabaho pero isang araw nawalan sila ng work. Alam mo yung nag-work Totoo sa yun. gym partner. Alam mo yung parang every time, every day may pupuntahan, pwedeng nakakakuha din ng tip, 'di ba? Nakakuha ng bagong kliyente, nakaka-recruit ng ganyan. Tapos isang araw biglang poof, wala. Yung mga Totoo DI yun. partner, 'di ba? Sino pa bang mag-iisip na mag-aano ngayon, 'di ba? Na wala naka-close yung mga ballrooman. Sinong diba? i-DI mo ngayon, 'di ba? Correct. Wala. Wala eh. Ganun. Totoo ka dyan. Nakakalungkot, So mag-ano tayo lahat po, tayo mga ilang natira. Mga nangalahating natira na merong trabaho. Sobrang magpasalamat po tayo. Huwag tayong magreklamo kung kahit may mga pagkakataon na tinatambakan tayo ng dami ng gawa o ng responsibilidad ng mga boss natin. Pasalamat pa rin tayo kasi may ginagawa tayo at pasalamat tayo kasi may income po tayo. At wag po tayo magreklamo, 'di ba? Sa halip na tingnan natin yung mga nakaka-depress na bagay, instead of looking at what's depressing, 'di ba? Look at what's a blessing. Madami yan para hindi tayo ma-stress, hindi tayo mag-complain sa buhay, maging masaya tayo. Paalala lang natin doon sa mga may trabaho. Alam mo, sa totoo lang, yung may-ari ng negosyo ninyo or may-ari ng kumpanya ninyo can opt to file for bankruptcy. Pwede naman. Pwede niyang gawin yun. Pero hindi nila ginagawa. Kasi siguro iniisip nila yung mga empleyado nila, iniisip nila yung mga pamilyang nakasalalay sa kanilang kumpanya, 'di ba? So, Tama. natanda mo, ewan ko nabasa mo yung pinost ko sa group chat natin, partner, na now is the time to work like you own the company. Nabasa ko din. Oo, nabasa Now, ko yung sa mga post. Oo. So now is the time to work like you own the company. You help it survive. Wag mong bilangin na yung mga oras. Pangalagaan mo na parang feeling mo. Kasi alam mo, kapag pinangalagaan mo kasi ito, pinapangalagaan mo yung kumpanya at pinangangalagaan mo rin yung trabaho mo. 'Di ba? Kasi kapag ginagawa mo na maayos yung trabaho mo, 'di ba, pinangangalagaan mo yung kumpanya para mag-work, para mabuhay pa siya. Totoo diba? yun. I-appreciate po natin yung mga kumpanya na yan na ayaw pa rin mag-declare ng bankruptcy kahit alam natin naghihikahos sila. Yung Kasi kung hirap tutuusin, na pero pinipilit pa rin. Kasi kung tutuusin, pwede naman silang mag-declare pero 'di ba, iniisip na lang nila yung kapakanan ng mga tao nila. Kasi yung mag-declare man sila ng bankruptcy, malamang may naipon yan, maka-survive yung family nila. Pero yung mga tao nila, once na mag-declare yan na mag-close na ng business, ang kawawa talaga yung mga tao. So, kaya hindi sila nag-close kasi iniisip pa rin nila yung kapakanan ninyo. Tama. Diba, tapos natin, magreklamo ng empleyado. ka. Oo. Diba? Tapos Tama. magreklamo ka, ang dami mong sinasabi. Pasalamat ka, Correct. may trabaho ka. Hindi ka kasama dun sa milyon-milyon na unemployed ngayon. Tama. Okidoki. Hay nako, patuloy lang po ang pagdarasal para naman patuloy lang po tayong kumapit at ma-survive itong pandemya na ito. Sana po, Lord, matapos na po talaga. Maraming salamat sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. Mamayang 9:00, isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay ang ating mapapakinggan kaya't inyong pakaantabayanan. Gotta go mga kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala, At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon Sa malanding may determinasyon. Yun. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.